Balik ko po, malimutan kayo ng kanan. Yan, nasa kayo mga adlaw sa mga Israelio, mga pagkalato, mga pais, mga pagkabas sa mga field, sa SB, mga live booking coverage, sa tingong ko, bilang sa pinag-gusto ko kayo nila. Kung namin mga printing at dito sa gawas, nag-printing ka nila ang building, karoon nila ang isa. Tulong nila ako ni kauban dito ko sa Manawa kapag sila kuha ko sa radio ako pa naman sa Manawa kapag ko yung FB so wala pa malay coverage sa mga kumis sa talon tayo so kaya natin huwag na so hindi na ito yung ilabay kanya usap nagtanong ko pa na ako kung mamasok ko. Hindi ko kaya kung ito na lang sila sa tigil. Nagtanong ko naminaw. So, salamat sa Diyos atong mga salamat sa Diyos kung karong adlaw wala mabuwan. Ito nga yung mga adlaw yung mabuwan. Mabuwan, hindi pa sunod ng isa. Mga tao magulong hindi sugod sa misa magkuhan so siguro magpupun sa Ginoo na sugod sa mga sa samahan so karon mayo pa na po may sugod na Kristo magkiniya ko ang Ebanghelyo ibalik niya siya ako mag-isunod niya siya ako ng mga adlaw kang Jose, itaan siya sa akin diyan sa Lambo. May sunod Kristo, alam sa mga niyo, ang Espiritu Santo, maoy magpadayag sa kamaburan. Pinagi sa lamdag sa Espiritu Santo ang mga propeta, nag-asong-usap sa kamaturan kahit sa Ginoo. Sa ito'y Panginoon karon, ang anghel si Gabriel nagkita ni Jose diha sa Lambo kung nagpadayag kini sa kauturan ng bahay ng Maria na siya manganak sa lalaki sa Espiritu Santo nga si Jesucristo kini nagpadayag sa katibok ang kamatuoran sa buong samahan. So, hindi pa yan lalim ang sitwasyon ni Jose. Di ako ang nangyahang pamasawanin si Maria magpapos wala niya natin. Dili na rin para niya ay sinus na tao matutugan ba niya, masaktan ba niya ang sitwasyon ni Maria. Una, karon sa Ebanghelyo na ang siya intervention. Kisa ay nag-intervene para lahin the angel of God. The angel of God appeared to Joseph in a dream that there is a message. Ona sa Panginoon karon sa labing mga adlaw tanawa si Maria sa iyang isip sa katawhanon nga nilalang kada lisod niya kung karon wala natin apan tungod kay si Maria grabe ang iyang humility. No, sa may humility, meaning si Maria, open ang iyang heart, open ang iyang mind. Sa pag-isod sa ito, ang isod sa akin apat iyang ginidawat. Tumulong alam sa pagpupulong sa Ginoo. Opon si Jose, lisod ko siya sa ko, pagpupulong kay grabe ang humility, grabe ang open heart, open mind, yung ginawat, ikini, pagpupulong sa Ginoo. So, grabe silang gawa si Maria, makita si Gabriel ni Maria, makita kung saan si Gabriel, ka Jose, iya sa Lambo. Una ka, ang buglaga, sa akong experience, inuray lang, nakita na dyan sa buwangin. Pero, piling ang na sa ni Maria, pakita na po ang sa ulang mo. Kamu, nasuhay mo. Siguro na ay mga
uban din ninyo. Last year, pinatong ko sa Mount Everest, ito ko sa Everest Base Camp. No, grabe ang pati nito. Hindi nila ginawa. Kaya thin air, gamay lang kayo ang oxygen, 53% sa base camp. Unya, sakit ang ulo. Unya, usahay ko sa kaon. Pagko, dampo ko ako nakita namin. First time in my life, doon ko ka-aking, inikon, ako pupunala na-aking, na maunubantay kini mo. Mo ni pangalan, ilang musok is pangalan. Kaya pangalan, kasi yan ay pangalan. Kung babae pa yan na ako aking magbalantay. Huwag ka ako na-survive sa Everest Base Camp for 60 days na ako dito sa Nepal. Kung ako nakita ka aking babae, babae. Mas papapagpapag yun ang rin. Anyway, sabay, Bisaya sa anyang na break ka, Joseph, pinatinayan pag-survey, ingo na lang yun sa Ginoo, ayaw na ito sa nila. So, kung sabi sa Ginoo, siyempre, hindi mo baton, manimuhang, higugma sa Ginoo. So, I remember, sa usang movie, nung ako nakita, kung si Jose, idawat si Maria, o iyang buwagan si Maria sa hilo, nakita siya ng damo ko, ipadamo ko siya sa akin, nabaw na yung damo ko Maria, dua, either ma-excite si Maria, or pagka-iwan siya sa lugar, or either pag-iwan siya mismo sa kungkaran sa ilang balay. So, ang papatay, pinagis ng pato. Una, ang pagkita ni Jose, sa iyang damo, gawa sa akin, kaya si Maria, kaya si Jose, ang aking ayaw nila ko, pato, or lumaon si Maria. So, kato, kung kita sa movie, pero nasa mga pagkakaroon, ano wala ang kasulti si Maria, Jose, about sa sitwasyon. Diba? So, bonit, sa itong Ebanghelyo, walang kasi si Maria, Jose, sa iyo si Pasyon, wala akin nila naghimok sa tanan. Alam kang parang masakta ni Jose, kung iya makita ang sitwasyon ng Maria, inaagin sa damo sa angin. So, siguro, si Maria, sa sitwasyon, ano siguro siya kasama ni Jose? Ano siguro siya tapakan? Ano siguro siya sinagan? Isang pagpasunod si Ginoo si Maria. Ito mong kasol, sinagan mo sa mana. Sa buwan kasol mo nga, ibunog mo sa mana. Daghan, batang buhay. Diba? Ngayon doon ko, dapat pa kung ito kaaway. Naglakaw, sila pa kung isulahan. Nagmalay ang asawa, isang kasana. Ingon, Roxanne! Ako may kagpalaksano. Okay. Tungkol siguro sa sitwasyon. Silya! Kau nung ikaw, silya ron. Ikaw siguro. Ang asawa, isupon. Yung pulis kumana sa bayan. Yung naon din, magtuturo sa luta. O yung mata sa kabilang kastansya. So, asawa ka nun, nga isang usok sa Ginoo, hindi magilaw ang bala. Kaya sila sa Ginoo ng Rose. Bisa ang asawa, usok sa Ginoo. No, ito ka kumuyo, ako lang ito, dala, ako kumuyo, ako lang ito, palengke. Ano ko si Jose? Dagang mga dali, kanang mamatay ko sa Sinos. Una ka, patibantay mali, na pinamapala ng bubong. Mag-ilong yung bubong kita, na sabihin na close din yung kasi paparel na na yung Muslim. So, muna, sa ito po Ebanghelyo na po nakita ang Lord po sa akin mga pacify na kasi yung pagkalmagang
pagdala sa Espiritu Santo kaya kandang saligan. No, so, kamo, mga isang Kristo, ako'y higala ng isang Kristo na kung away sa siya, ang ipanang istorya, kung away sa siya, asawa, ang panang yung kita paati, ang ako'y pag-alma sa asawa. Naging kausa, silang tuwa, grabe lang away. Dito rin ako sa Mindanao. Grabe lang away, kunya, kanang isang sulod sa sakyanan, grabe pang panang, pagkihiluma sa mga. Pagkihiluma. Ang daw sa asawa, wala ng bulto. Okay. Naglamot. Isang katagrabe ng asawa, parang panang, pagbuntang na ako, kami kayo kung niya agad. Silang sakyanan. Hindi ko na yung panang, kita kakagawin mo yung para rin yung naon. Tingnan tayo yung asawa, nilawin para sa naon sa akong ubangan. Yana, no? Eh, nung umpaga, ito, managuyang na ay away. Yan, pag-sobi lang mo, huwag itong tiganay. Kung sa giwan sa lalaki, sa ganyan nagpaati na magkarmang niya, kuya, marami na tayo namubok ng tawa. Mura ng Jurassic. Naglawa siya, kuya. Sampai naglatao sila sa mall, niingo ng lalaki. Ano naging ka, mahilo, makabayan ng piling siya ng dili maglumot pa. Pero hindi ko mabayan ng lalaki na naging sunod ng una. Siya, tayo. Tutulong lagi ko. Ingon sa daya ng babae, pamutok din ako. Ingon sa daya ng lalaki, simuta eh. So, nagkagal na. Kapalay. Nag-holding hands. So, una, sitwasyon. Siguro si Jose, nasa kasi gawal sa kasi na-open yung mind na-open. Si Jose, isip ko sa lang sa punin tayo, mga po sa pagpana sa pagpili. So, tinaman po tayo, lamdag sa spusan, labi na mga kapunawang itamuli o sa putol. So, mga isok na Kristo, kung si Jose, dahil magkulong, kung si Jose, wala pa niya paginawa ang tambak sa agil. Ginoo, tungkol lang sa pride, tungkol sa iyang kaiso, siguro sa iyang palagdaan, yan ang isang pagkakagin. Lingon siguro siya, mag-choro, mamapos sa babae, wala pa makulapin, mamapos sa babae, wala pa ikit. So, dili, ano kita si Jose, tapos siya ng buwaw, kalma. So, mauna, naay humility, kapariyang, Jose na ay intervention, no? Na ay asikayan, kinipura ko masulti, may pag-ilyo, na mura po din sa transition. Alam na sa mga Jose. May bawa po si Jose, pinagisa kami. Nagawa po na mura po sa transition, matawag po na kami siya, at matawag po Sherry. Hindi man mga Sherry si Maria, alagin na lang mo i-share sa sitwasyon ng Maria. So, kung hindi na i-share ito sa way of evangelization. Kung gano'n kung gano'n, karoon na yung way ka na mga mas sa meeting sa November, ang trust niya ay sa Cebu o sa Pilipinas, mga ecumenism. Kung pas kung hindi wala pa kayo sa ecumenism. Kaya ecumenism sa person interreligious dialogue. Mag-dialogue ka sa ubang reliyon, katong lahat ng reliyon, kung sa kupan ka, religious siya, kasama sa ecumenism, interreligious dialogue, na ay sharing ideas, sharing of understanding, o sharing of thoughts, o sharing of religion, with a goal of unity. So, ganito, ako, katong ako, laing naso, labi na dito sa Nepal, ang reliyon nito, Hindu, kanang
na Buddhist o Christian. Pagdo ko ng istorya ng mga Hindu, no? Dahil sa mga Hindu man ito, istorya na yun about sa mga Ginoo, kailangan sa kari ko, dagang sa Ginoo, more than thousands of gods sa ilang religion. Galing ka ng baka, isang God of birth, Diyos na nasa Spanish, ang baka, bigyan nila pagkyon. Ang baka na ito, walang magkarong na star, no? Ilagdan nilang baka, ikaw mapriso sa tao. So, muna, anong kulpo nila na ito? Opo yung kulpo opinion, patungo sila ng kalipay. Opo lang Buddha, Buddhist na ito, Buddha was born in Japan. Mapicture galing ko dito sa mga Buddhist sa Japan, kami na itong Buddhist na agatong Nepal na agatong Hindu, agatong na bidohol dito, mapicture. Na before you to get rest, i-pray ka ako sa Hindu, kita pangulong, bam, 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 Roman 500, so sabat pa nila, sabat pa Jesus. Yun din ko nila ito. Wabo na mga Muslim po, nasayin ko sa Mindanao, at may iba lang ako sa na pero sinulong, isayaw pa. Pero sinulong, hindi ko kayo na dito. Una, karon ang sharing, dagan may sharing ko. Dagan may sharing, makita nyo na sa Facebook. Dapat mo yun, na usahay mo sharing ka sa Facebook, dalam mga beautiful thoughts, beautiful ideas, mga sayings, mga locations, ika sa mga ilang tao, hindi ka pamagani sa mga santos. Diba? Hindi ka nara. Kung share mo ka sa FB, sa tuwag, kanang, diba, kanang mga TikTok, diba? Ito na sa bumirang, balik-balik na share ko. Bumirang, picture-picture na, picture niya, balik-balik na lang. Bumirang, napag-iray, bumirang, gawa sa gila. So, iro na ilang na pampers. Sa mga tao, balik-balik sila, share sila na, sige lang ako na, share ko. Basta ako ang mga i-post sa Facebook, i-share ko, lagi maratong mo. Tipo, adlaw, ang ilang i-post, ilang daw. Picture na rin, picture siguro, mga pagnawa. 20 ka post, balik-balik. Mag-ingon na lang ko na, kung na AIDS, nasakit, na-upload AIDS sa Facebook. Paano mo sa AIDS sa Facebook? Paano na lang, ang imong dagway, sumol. So anyway, kahit na sa ibagin, balik ka, sa pamalaan ni Joseph. Si Joseph, sa buong isina. Kasangkarap din mo isina. Mayos sa kanino. Ako, inuduman, mayos sa Kristo na if you are facing because basically will produce good character and godliness. Una ka, tanawa mo, mag-publicity ka, ano jumpukan. Kung imumulungkan, kung gawin mo, imagine na lang, itaktakin mo lang ulungkan, hindi mo isipin sa kurma. Ano sa ulungkan? Una na, kung ayaw ka kaminaw, ayaw ka kaminaw sa asin. Kung hindi mo isumpay, hindi mo kamalungkan. O ni amin, pagkita niyo siya alam na nato, na kung Diyos ko na kung si Joseph di lang sa akin discuss po siya sa Ginoo. May sumunod na Kristo si Mary o si Joseph simple lang ng mga tao, but because of their humility, because of their listening, because of their love for Jesus, they
in the salvation of the world would emerge. Ito mga maging dalawasan sa pagkakutan ng hatag na ito sa pagkakutan. Para mga